afternoon everyone! For today's video ay magluluto po ako ng pudding. Dahil nga po marami kaming tirang tinapay ay sayang naman kaya nagawa ako ng paraan para maging merienda po. Magkaroon kami ng merienda ngayong hapon. Sayang nga naman kung itatapon nga lang yung tinapay. Yung tinapay pala ay dinurog-durog ko. Nilagyan ko ng 3 pirasong itlog at nilagyan ko rin ng isang swak na gatas kasi wala po akong alaska evaporada. Gaya nga po ng sinabi ko, kung ano pong meron po dito sa kusina ay yun lang po yung ginagamit ko. Ayan na nga po at nilagay ko na nga po yung itlog pati yung gatas at lalagyan ko rin po pala yan ng asukal. At pinagpatuloy ko nga lang po yung aking pagdudurog ng mga tinapay. Dahil nga po meron po akong gatas dito ay dinagdagan ko pa nga po siya ng gatas para madurog pong masyado. Dahil nga po wala po akong oven, so pinirito ko na nga lang po yung ginawa ko. Dahil po wala po akong star margarine, so oil na lang po yung ginamit ko. Ayan, nilagyan ko na nga po siya ng asukal po dyan at tinikman ko nga po kung okay na po yung tamis niya. Siguraduhin lang po na durog po yung tinapay para magawa mo siyang pudding at ayan, yung texture na dapat na gawin mo. Ayan, mano-mano nga lang po yung pagdurog ko dyan hanggang kasi kunti lang naman yung tinapay na ginawa ko, basta maging merienda lang po siya at magawa ko siya ng pudding. Nakakapanghinayang naman po, itatapon nga lang po yung tinapay na slice. Yun yung ginawa ko po. Gawin ko na lang po sanang pudding, so mapapakinabangan pa nga po. First time ko nga palang gawin ito dito sa bahay kasi alam ko magugustuhan to ng mga bata. Medyo matagal nga lang po yung pagdurog ng tinapay at sinigurado ko pong durog na durog po yung tinapay. Umaga ay maulan pa rin siya pero ngayon po ay medyo nagpakita na yung araw dito sa Bicol. Paiba-iba po yung panahon po dito. Laging maulan. Naglagay na nga po ako ng kawali po dito at nilagyan ko na nga lang po ng mantika at wala po akong star margarine. Dapat po ay star margarine ang ilagay po dyan. Nilagay ko na nga po yung dinurog kong tinapay. Ayan na po at kompleto ricado na po yan. May mga sangkap na siya. At ikakalat ko po siya dyan sa kawali para maging katulad ng hot cake. Dahil first time ko nga po itong lutuin, nakalimutan ko. Dapat pala hindi ito yung ginamit kong kawali. Dapat yung non-greasy na kawali para mabilis ibaliktad yung ginagawa ko. Mukha nga po mahihirapan ako nito magbaliktad ng aking ginagawa at nakalimutan ko nga po. Ayan, sa sunod po hindi na ito yung kawali na gagamitin ko, yung non-greasy po na hindi po nadikit sa kawali. Yan po, nakasalang na, wala na pong magagawa, kaya hintayin na lang po natin na maluto kung ano yung kakalabasan niya. Ayan, parang ang sarap-sarap na nga po yung niluluto ko. Kaya lang medyo mahihirapan ako pagbaliktad nito at medyo malambot pa sa ibabaw. Ayan, para pantay po yung ang kanyang luto ay inikot-ikot ko muna yung kawali. Sabi ko na nga ba't mahihirapan ako pagbaliktad pero okay pa rin yung naging result. Ayan, medyo nagtututong-tutong nga dun sa ilalim niya pero napakasarap naman nga talaga. Yung iba ay nilalagyan pa nila ng panibagong para maging masarap po siya sa ibabaw o lagyan ng cheese. Pwede naman. Makapal nga po yung pagkagawa ko pero okay naman po yung texture na nagawa ko. Ayan, talaga namang napakasarap ng tingnan. Ayan, hiniwa-hiwa ko nga parang pizza nga lang. Hiniwa-hiwa ko nga para pantay ang lahat sa mga bata ay makatikim lahat kasi kunti nga lang po yan. Pinatikim ko nga yung asawa ko, aba inagustuhan nga niya, para nga siyang pizza style. Ayan, makapal ang nagawa ko kaya
Natutuwa ko kasi nagawa ko nga sa unang pagkakataon. Ayan, talaga naman meron ng pudding akong nagawa ngayong hapon. May merienda na nga po yung mga bata. Binigyan ko na nga po sila isa-isa dyan at hiniwa-hiwa ko. Siguro ay nakagawa po ako ng 8 na piraso. Ayan, nagkuha na nga po ako ng isa at tinikman ko. Oy, aba, talaga namang napakasarap. At meron nga pong tinapay na tira, ay ganito po yung gagawin ko at napakasarap nga naman. Kahit bahaw yung tinapay at lulutuin mo naman ulit, ay magiging bago ulit yung tinapay. Ayan, napakasarap po siya at tikman nyo po at magluto na rin po kayo. Ayan, enjoy nga po ako sa pagkain ng pudding. Ayan, nakagawa po ako ngayon ng pudding. Talagang namang napakasarap niya. Merienda namin ngayong hapon. Alam nyo naman ay ako po ay masyadong adventurous. Kung ano-ano na lang po yung aking niluluto. Ayan. Kaya po yung mga luma yung tinapay ay pwede nyo pong gawing ganito. Tinapay na pudding. Mainit-init pa siya. Talaga namang napakasarap niya. Gawa na rin po kayo. Salamat po sa panonood.